Okay, we're back. Carlo ba? You're still with your Manong June Serial together with John Mark Pastor. Dito lang nga po 97.7 Sweet Radio Santiago City. Iti kasama itang abong radio station the entire Cagayan Valley. Worldwide kung nataman lang yun ang tanagat at mga talaga iti agbuy-buya katata. Ayan, nakit maragsakan nakta. Awan sarday di panagayat nga iteta nga awat ta nga gapukadawada. Well, in fact, yesterday we were invited again to perform the birthday celebration ni Liga ng mga Barangay President iti Santiago City ni Ma'am Perla Alcid. Ayan, belated happy birthday kang kayo tatangal daw. Iti ka mga minti birthday na Ma'am Pearl. Belated happy birthday. Of course, at dati kalwan ni kiti agkakapatag nga opisyales iti ili ti Santiago. Iti mo ni siyudad ti Santiago, I should say. Dimteng ni Apo Mayor, of course, with the Vice Mayor and the kita tutumpay nga miyembros iti Sangguniang Bayan. Konseho, kung kumadijay ka, konseho. Yeah, talaga mga nagragsak na Apo, makapaapal ta. Ibag pwede iti Santiago, ta makapag-perform ka, kada iti opisyales. Kurimit Jiramon. Awan sa, madik sa matandaan nga nag-perform to, iti birthday celebration, kada iti opisyales ti Jai. Do you remember anything? Ay. Kadi. Right. Anyway, please feel free to invite us, Apo. Dagiti kasangay nga kahit nga medyo naragsak iti celebration na. Of course, itid may iti kalalayngan na. Kahit ko na naman ang dagiti mga messages, Balong. Good AM, sir. Good AM ka naman. Good PM man. Tatay siguro ito eh. Makaragtaman dagiti samsamiweng yung patpatayab. Iti tangatam, kahit request kumantay kang takasabong nga na bangko. Naman from Clifford, dito ay Purok 5, Mararapang, Dumabel, Aglipay, Quirino. Baka sabong Edbahong. Sabong na banglo. Ay, sabong na banglo. Dito ay Pajimesa, na yung banggal da yung Manong June, kablaawan man, dito kakasinsin ko, Pamilya Tagami, Pamilya La Puebla, Ijay Furaw Gamu. Iti kumabkablao, Gerald Tagami, iti madadamyan, Itiaga Isabela. Thanks, Kuya. And hello to kayo. Kuna naman, kablao man, dito amin nga taga Villa Marcos, Amom sir, no kastuing nga Domingo, si kayo lata titingdingan mi dito, Kimablao, John Castillo, to Villa Marcos, Ramon Isabela, 3319 Philippines, via airmail. Ano, Philippine Post. Anyway, thank you very much, Apo. Kada kita taga Villa Marcos, of course, with your barangay captain, Willie Mosquito. Apo, sir, naimbag nga panggal daw yun. And of course, there's a message here. Balong, please pag-greet man ni Manang Chita Bermudez Alonso, the owner of Chita's Travel and Filipino store of Waiakuloa, Hawaii. Kinamin na taga Big Island, Hawaii. Request man, jay Congresswoman. Thank you. Siyempre. Of course. Isal-salang minante. Kaya naman pa yung mesa tayo. Parang June, kablaawan taman. Dagiti ka grupo nga sumisika. Jay Marinate, Tirizal, Alicia, Isabela. Tayo kumablaaw. Aki kakayan ti Rizal tayo maka-asawa akti kantaang parang June. No maisa. Baron. Pero dati nga sunata po, iti may kadunga pa sa ti programa may ipaay. Kadagiti iso amin nga dito Hawaii apo nga sumamsuporta kada kami, headed by Kabsat Cathy Cabal Salvador. Kaya sumutin iti ka po, no apen isurat ko dati nga sunata ta, iti lang ay na talaga mga congresswoman from head to foot. Ayan, siyempre dati smiles na, dati ti awan umati yung kwa na. Pero para kata kayo, kadagiti hakabsat mo, dahito nga sunata. Ay naggasat lagi tinti at na politiko agayem na amin ket magunod na nagturay at lalo nung kumpatre na luwad da at raso na at ni mayor nga abogado na naggasat ka man gayenta na iranod ka ni Congresswoman Catherine ay adamit kasta agayem na nagpintas ni kawes na ay kanat nga tutita kung nano agting na kaslang iso tiyag takem a diputado aset ganing ti publiko isunti politiko Congresswoman Catherine kaya't kamit agayemen
tanuat ganto proyekto may pangrunam day tuinumo Congresswoman Catherine apalak ka abuyot mo arig na mitingkit politiko nukuyog mo Congresswoman Catherine kaya't kamit agayemen tanuat ganto proyekto may pangrunam day tinumo Congresswoman Catherine apalak kaabuyot mo arig na mitingkit politiko nukuyog mo kaya kumet iti kasta nakaamamo iti grasya Congresswoman Catherine katin ala sige nagkayenta tanuat tanto papa na may saak tumit nga umipos-ipos ken ka atay pati siya ti patanda wow nisumungat ta Congresswoman Catherine kaya't kamit agayemen tanuat tanto proyekto may pangrunam day tinumo Congresswoman Catherine apalak kaabuyot mo arig na mitingkit politiko nukuyog mo Congresswoman Catherine aset gak manday tasakam gemnuat tanto kaguram dinagtuwa kong kuptaran Congresswoman Catherine alaen nak nabuyot mo alin ka di iyawat mo kawalet mo Okay, adula una nga talaga ti mensahes. Kung ano dito, kuya, pakibati nga yung mga family Serrano. Diyan sa Banawag, kuya, pakibati kumatri ko dito sa Rizal. Family Lubong. Kaya ti-request na laglagi pa, awanti na kurangak. Yan, kaya dito, dumapay nga pangablao dito, ading kanakan. Kuan na manong. Sorry, kanakan. God PM Manong June kan amak pakikablawan na kami man dito Rizal di Fon Quirino, ni Nanay Carmen, Tatay George, Mama Abel, Papa Junior, Super, Giovanni, Mayo, Ken Paul. Bagikan tayo man dyan, I have yung Ilocano version para ken Nanay Carmen Sabado Rosal. Thank you and more power. Nako, kami pa nga na practice unay dito. Ay, wanti lyrics. Actually, na-practice mo wanti lyrics mo dito. And Gemma Ramos naman says here, naimbag nga daw UFDD, pa-shoutout man ng taga-barangay Barangquag. Ang atanan sa family ko, Ramos family, Tamani family. Request ko man, kanta nga, ading, thank you po and see you soon. Kuna na, wow, agawid. Makadaan mo kami dito yung Bahrain. Ano bang gamit ito Bahrain? Bahrain Quag. And that's it. And, Manong naimbag nga Domingo yun dito, awan labas na. Kablao man dagitikan dagitoy at daditoy sango ti balay nga madama ti siyatda. Manong iso da Marvin Joel pulutan da kiwot nga adobo. Kablawak mo't ni katugang nga babae nga Nyuda. Ano to eh? Agiinom jay balayda. Nyuda ko na. O, nuda ko na naman. Babae nga nuda. Ano naman? Agiinom jay balayda. Kat permiti ungot na. Manong kanila kay Coran di anak ko Angelo, Ken LJ, manong request ko man jay sirok ti Pandeling. Thanks kuya, it's Milan and Domingo ng San Antonio de Fonquirito. Kabayatan karo ba ti request ni kamsat nga Gina kat kalagatiso amin ang apo nga si Mala idi may kami nagkansyon dito Bahrain Quag. Yan si tayo. Na kami awampay. O adi, anya katinagan mo. Ikat mabalin, tama aman to'y mo. Nagpintas kitin, dahi tadwa kalid mo. Adang gayan met, napo daw ang ipen mo. Nagmayat ngatan, gaaprusan tabuok mo. Nakasisileng, agaya mong nagbanglo.
nagtundiris kiting dayta akong mo anyan nga labaga dayta bibig mo o ading anyan nga nagpintas ka ipereng mo man tanarimat amatang imaskat mo man dayta barukong mo nagmayat-ngatan nga akan ta bibig mo dayta takder mo kaslaro sa naroses nakasure ka pa'y nagpudaw na legs dayta isem mo kasla mga awis agar arapa apak ama kililips to lips o ading ganyan na nagpintas ka ipereng mo man kanarimat amatang imaskat mo man dayta barukong mo nagmayat-ngatan nga akan kabibig mo dayta takder mo kaslaro sa naroses nakashare ka pa'y nagpudaw talex dayta isem mo kasla mga awis agar arapa apak ama kililips to lips o ading ganyan nga nagpintas ka ipereng mo man ang narimat amatang imaskat mo man dayta barukong mo nagmayat-ngatan nga kanta bibig mo dayta takder mo kaslaro sa naroses nakasyo ka pa'y nagpudaw talex dayta isem mo kasla mga awis agar arapa apak ama kililips to lips o ading ganyan nga nagpintas ka ipereng mo man ang narimat amatang imaskat mo man dayta barukong mo nagmayat-ngatan nga kanta bibig mo Madi nga na rin yan dati introduction na dati background music. Ulitin ta.